Wala nang intro-intro. Ang sabi nung kapatid ni Jomar, "Nay, yan yung narinig namin ni Manong bago siya himatayin." Tapos si Jomar, makikita mo sa mukha niyang wala siya sa sarili niya. Nanginginig at tumitirik-tirik yung mga mata niya. Kasabay ng panginginig ng katawan niya, nagsasalita ito ng, Nay, Nay, kukunin nila ako, Nay. Ang sakit ng katawan ko, Nay." Tarantang-taranta yung nanay nila. Hindi niya alam yung gagawin. Ang sabi nung kapatid ni Jomar, "Nay, ang sabi maglagay tayo ng kutsilyo sa ilalim ng una ni Manong, di ba?" Sa taranta nila, hindi nila makita kung nasaan yung kutsilyo. Ang naisipang ilagay ng nanay niya, yung itak na ginagamit ng tatay nila sa bukid. Kasi natataranta na sila eh. Pero paglagay niya ng itak sa ilalim ng una ni Jomar, wala pa ring pagbabago. Nanginginig pa rin ito at panay ang hingi ng tulong sa nanay niya. Tangkang isasarado na sana ng kapatid ni Jomar yung pinto, nang bigla na lang may nakita siyang nakatayo sa labas na matandang lalaki. Grabing namumutla yung buong balat. Tumutulo ang laway. Panay ang buka ng bibig at merong lumalabas na tunog dito na, yung itsura ng matanda, akala mo patay na nabuhay. Tapos kakaiba ang alingasaw ng katawan nun. May pagkakahalin tulad sa amoy ng daing na may kombinasyon na amoy ng nana. Masakit sa sikmura yung amoy. Hindi napigilang maduwal ng kapatid ni Jomar. Nakatayo lang yung matanda doon habang ginagawa niya yung kakaibang tunog na yon, at nakaturo ito kay Jomar. Wala silang magawang magnanay, kundi magsisisigaw at manghingi ng tulong sa mga kapitbahay nila. Ang kaso lang, magkakalayo yung bahay-bahay doon. Kahit anong sigaw nila, walang makakarinig sa kanila. Wala na. Pahina na ng pahina yung boses ni Jomar. Pumunta kaagad yung kapatid niya sa kusina para kunin yung asin. Pag-angat niya kung saan nakalagay yung palayok na pinaglalagyan ng asin nila, nakita niyang ando doon yung kutsilyo sa likod nun. Agad na kinuha yon ng kapatid ni Jomar at inabot niya sa nanay niya yung palayok na may asin. Paghawak ng nanay niya doon sa palayok, walang pagdadalawang isip, sinabuyan niya kaagad ng asin yung matandang nakatayo sa labas ng bahay nila. Walang tigil niyang sinasabuyan yun, habang nagsisisigaw siya ng, "Lumayas ka rito! Demonyo ka! Layuan mo ang anak ko!" Rektang binabato ng nanay ni Jomar yung asin doon sa matanda, pero hindi ito natitinag. Nakikita nilang tumatama yon sa balat ng matanda, pero pinapagpag niya lang yon. Ang ginawa ng kapatid ni Jomar, inalis yung itak na nasa ilalim ng unan niya at pinalit niya yung kutsilyong nakita niya sa kusina nila. Pagpalit na pagpalit niya, bigla na lang umingay sa labas yung matanda. Ganon ulit yung tunog niya. Yung
Ang matindi pa nito, meron din silang narinig na ganyang tunog mula sa bubungan nila. Dito naalala ng kapatid ni Jomar na dalawa nga pala yung matandang nakita nila sa bahay ni Mang Omeng. Si Jomar bumalik sa wisyo niya at unti-unti na ring lumalakas. Pero gada babangon siya at maaalis yung ulo niya sa unan, sumasakit ang ulo niya, tapos pakiramdam niya hihimatayin siya. Kaya ang pwede niya lang gawin, ilapat yung ulo niya sa unan niya na merong kutsilyo sa ilalim. Maya-maya pa, biglang nawala yung matanda na nasa labas ng pintuan nila at nawala na rin yung ingay. Nakahinga silang mag-anak ng maluwag. Tanong ng kapatid ni Jomar, "Nay, wala na ba sila?" Umiling-iling lang yung nanay nila kasi hindi din naman niya alam eh. Pero sa gilid ng bahay nila, merong malalakas na tawanan silang naririnig na may kasabay na pagbutas sa dingding ng bahay nila na gawa lang sa pinagtagpi-tagping pawid. Hindi na nila alam kung anong gagawin nila. Halos mag-iisang oras na ring namimeste yung dalawang matanda na yon. Nang bigla na lang tumahimik ulit at umungol ng napakalakas yung kalabaw nila na nakatali sa gilid ng bahay nila. Matapos ang malakas na ungol na yon, kumalma na sa paligid at nawala na rin yung mga sakit na nararamdaman ni Jomar. Halos mabaliw silang mag-anak dahil sa karanasan na yon. Kasi unang beses lang nangyari sa kanila yon eh. Ilang minuto pa ang lumipas, nakabalik na yung tatay ni Jomar kasama si Tatang Julio at ang dalawa pa nitong kapatid. Pagpasok pa lang ng tatay ni Jomar sa bahay, sinalubong na nila ito at sinabi nila ang lahat ng nangyari nung wala sila. Yung tatlong matanda nasa labas lang. Marami kasi silang nakitang bakas na merong mga aswang ang pumunta sa bahay na yon para guluhin silang mag-anak. Pinag-aaralan ng tatlong matanda kung anong lahi ba ng mga aswang yung pumunta doon at yung naglagay ng marka kay Jomar. Makalipas ang ilang minuto, pumasok na si Tatang Julio sa loob ng bahay nila at ang wika nito, "Iabot mo sa akin yung kutsilyo na nilagay sa ilalim ng unan. Ikaw mismo mag-abot sa akin." Si Jomar yung kinakausap ni Tandang Julio. Paghawak ni Jomar doon sa kutsilyo, nakaramdam siya ng konting kuryente na rumekta sa batok niya. Hindi niya alam kung ano yon pero nakakakiliti at nakakakilabot yung pakiramdam. Pag-abot niya kay Tatang Julio ng kutsilyo, ibinalot yun sa telang pula at inilagay sa gitna ng bahay. Ang sabi ni Tatang Julio, "Ito ang magsisilbing pangprotekta mo sa bahay na to. Dapat ngayong gabi, matanggal na kaagad natin yung marka sa likod mo. Dahil lalala pa yan." Tumangu-tangu lang si Jomar at nakikinig siya sa lahat ng payo ng matanda. Ang daming ginawang orasyon sa kanya nung tatlong matanda. May mga ritual ding ginawa sa kanya na hindi na niya maalala. Mga bandang 5:00 na ng madaling araw, hiniling nung tatlong matanda na magpapahinga muna sila
Gawa ng hindi biro yung mga ginawa nilang ritual para kay Jomar. Pero yung marka, nanatiling malalim, nakakatakot ang itsura, at ni konti, hindi yun nabawasan. Nung kukunin na ng tatay niya yung kalabaw nila, bigla na lang itong napasigaw ng malakas at nagtatatakbo papasok ulit sa loob ng bahay nila. Wika nito, "Tatang Julio, yung kalabaw ko, patay na!" Biglang bangon sa higaan nila yung tatlong matanda at pumunta yon sa gilid ng bahay nila. Lahat sila. Nakita nilang bulwak ang tiyanong kalabaw at sabog-sabog na nakakalat ang iba't ibang laman loob nun sa lupa. Pero wala itong puso, atay, at kanang hita. Nilapitan yon ng isa pang kapatid ni Tatang Julio at meron siyang inihip-ihip na kung ano sa bangkay nung kalabaw. Ang sabi nito, "Tabunan nyo kaagad ito ng lupa. Hindi nyo na pwedeng kainin ang laman yan. Mahahawa kayo sa pagiging aswang nung dalawang yon kapag kinain nyo. Naintindihan ninyo? Lalo ka na bata." Tinuro nun si Jomar. Agad naman nilang tinabunan yon ng lupa. Pero yung tatay nila, sobrang sama ng loob. Halos mangiyak-ngiyak siya sa nangyari. Kasi isa yon sa panghanap buhay nila eh. Tapos mawawala na lang kaagad. Sa gigil nitong tatay ni Jomar, sinabi nito na pupuntahan na nila yung bahay ni Mang Omeng kung saan nila nakita yung dalawang matanda. Magpapasama siya sa pinuno ng lugar nila. Kokomprontahin niya yon at gagamitan na niya ng dahas para alisin yung marka na nilagay kay Jomar. Mahigpit na bilin ni Tatang Julio, huwag gagawa ng padalos-dalos na desisyon. Unang-una, walang naniniwala sa lugar nila na merong aswang na nakatira doon. Pangalawa, kung galit ang paiirali niya, matatalo siya at mahuhulog siya sa patibong na ginawa ng mga aswang. Tuso ang lahi ng mga yon. Tanong ng tatay ni Jomar, "Ano bang pwede nating gawin? Maghihintay na lang? At saka, bakit alam mo lahat yan, Tatang?" Sagot nito sa kanya, "Wala tayong ibang pwedeng gawin kundi maghintay ng pagsapit ng hating gabi. Yan kasi ang oras na makakalabas sila at makakapunta rito. Pero kapag umaga, hindi mo makikitang lalabas ang mga yan. Hindi ako ang may alam ng bawat detalye, kundi itong kapatid ko." Yung kapatid niya na yon, yung nag-ihip ng orasyon doon sa bangkay nung kalabaw. Dati na pala niyang tinutugis yung dalawang matanda na yon. At ang matindi pa, nasa malayong baryo noon. Dahil napalayas niya at nahirapan ng mambiktima yung magkapatid, nagpatalon-talon sila ng iba't ibang baryo para makakain ulit. Gawa ng ilang taon nang hindi nakakakain ng tao yung mga yon. Kaya ang hihina at ang papangit ng mga itsura nila. Pero wag na wag silang magpapalinlang sa panlabas na anyo nung dalawa. Dahil ito yung mga klase ng aswang na mas matanda at mas mahusay pa ng 10 ulit sa mga ermetanyo.
Kaya hindi sila basta-basta tatablan ng mga ordinaryong pangontra. Ang dapat nilang pagtuunan ng pansin ngayon, yung maalis yung marka ni Jomar. Kapag naalis na nila yon, yung tatlong magkakapatid na ang bahalang tumugis doon sa dalawang matanda. Matapos marinig lahat ng tatay ni Jomar yan, aba, hindi siya naniwala sa lahat ng sinabi nung kapatid ni Tatang Julio. Pumasok ito sa loob ng bahay nila. Kinuha yung itak niya at naglakad papunta doon sa bahay ni Mang Omeng. Inaawat siya ng lahat ng tao sa bahay pero ayaw niyang magpaawat. Hindi niya matanggap yung nangyari sa kalabaw niya. Pinasamahan na lang siya ni Tatang Julio sa isa nitong kapatid. Akala nilang lahat, hihingi ito ng tulong doon sa pinuno ng lugar nila. Pero hindi. Yung direksyon na nilalakaran niya, patungo na kaagad sa bahay ni Mang Omeng. Wala na silang nagawa pa. Ultimo si Tatang Julio. Hindi na natulog yung dalawang matanda. Sinimulan na kaagad nila yung gamutan para kay Jomar. 2 oras ang lumipas. Nakarinig sila ng malakas na balagbag sa gilid ng bahay nila. Nagulat silang lahat kaya napalabas sila ng bahay. Pagtingin nila doon, yung tatay ni Jomar, nakahiga, hinang-hina, at napakarami nitong kalmot. Ipinasok nila kaagad ng bahay yung tatay ni Jomar kasi parang mamamatay na yung itsura niya eh. Hinihingal ito habang nagsasalita ng, "Tang, yung kapatid mo ando dun pa. Hinila ng malaking aso." Agad na tumakbo yung isa pang kapatid ni Tatang Julio para sumaklolo sa kapatid nila. Habang ito namang matanda, may kung ano-anong pinahid sa katawan ng tatay ni Jomar. Makalipas ang ilang minuto, unti-unti nang kumalma ito at dumiretso na sa pagtulog. Tinanong nila kung susunod ba si Tatang Julio sa mga kapatid niya. Pero hindi nito magawang iwan si Jomar. Nang bigla na lang, nagmamadaling tumakbo pabalik yung isa pang kapatid ni Tatang Julio at sigaw ito ng sigaw ng, "Julio! Julio! Si Manong! Hindi ko na makita!" Dito na lumabas si Tatang Julio at tumulong na rin sa paghahanap. Lumapit na yung nanay ni Jomar sa pinuno ng lugar nila para humingi na rin ng tulong. Ilang oras ang lumipas. Bumalik yung nanay ni Jomar sa bahay kasama ang ilang tao. Nakita nila yung kalagayan ni Jomar at yung tatay nito. Dito na sila nakumbinsi na totoo nga ang sumbong ng nanay ni Jomar. Yun ding hapon na yon, lahat sila pumunta sa bahay ni Mang Omeng. Pagsapit ng hating gabi, bumalik yung mga tao sa bahay nila at sinabi ng mga ito na sinunog na nila yung bahay ni Mang Omeng. Nakita nila sa loob no na nagkalat ang dugo sa lapag at may mga iilang lamang loob doon na hindi nila alam kung sa tao ba o sa hayop. Basta sinunog na lang nila kaagad yung bahay. Ilang oras din silang nag-abang kung may darating na tao, pero wala talaga. Tinanong ng nanay ni Jomar kung may nakita silang 3 matanda. Yung isa doon si Tatang Julio. Ang sabi nila,
Wala talagang katao-tao yung bahay. Maging nung pagpunta nila, wala silang nakasalubong. Ultimo yung pag-uwi nila. Matapos ang usapan na yan, umalis na yung mga taong bayan. Habang naghahapunan, pakiramdam ni Jomar, may kung anong gumagapang sa likuran niya. Pinatingnan niya sa kapatid niya kung ano yon. Saksing buhay dito ang nanay niya, tatay niya, at bunsong kapatid niya na yung iniwang marka o sugat ng mga aswang sa kanya biglang naglaho. Sariwa pa yung sugat, di ba? Pero nawala yon sa isang iglap lang. Gumaan rin ang pakiramdam ni Jomar. Yung nararamdaman niyang para siyang nilalagnat, nawala yon. Yun ding gabing yon, naging tahimik naman ang lahat. Kinaumagahan, bumalik na sa dati yung lakas ni Jomar. Pero hindi pa rin sila nagtatrabaho. Pumunta sila sa bahay ng mga magulang nung nanay niya. Pagdating nila doon, kinuwento nila ang lahat ng nangyari. Naintindihan naman sila ng lolo at lola ni Jomar kasi may mga karanasan din ng mga ito pagdating sa mga aswang. Halos ilang buwan silang nanatili sa bahay na yon at sa araw-araw na pamumuhay nila doon, yung tatay niya walang tigil sa pagkwento ng naging karanasan nila ng kapatid ni Tatang Julio sa bahay ni Mang Omeng. Ayon dito, gigil at galit na galit siyang lumusob sa bahay ni Mang Omeng nang bigla na lang sumunod yung kapatid ni Tatang Julio. Sa kalagitnaan ng paglalakad nila, nanginginig na yung katawan ng kapatid ni Tatang Julio. Tinanong niya kung ayos lang ba yon, pero hindi sumasagot. Pagdating nila sa bahay nila Mang Omeng, bigla na lang bumukas yung pintuan nun at walang pagdadalawang isip, may kung anong hihila sana sa kanya pero nagawang harangan yon ng kapatid ni Tatang Julio. Paghilang-paghila sa kapatid ni Tatang Julio, biglang sumarado yung pintuan. Pilit binubuksan ng tatay ni Jomar yung pintuan pero ayaw bumukas nun. Maya-maya pa, biglang may tumalon sa bintana sa itaas. Yung kapatid yon ni Tatang Julio at nagsisisigaw ito ng, "Tumakbo na tayo! Nasaksak ko sa leeg yung isa! Matatagalan pa bago magamot yun ng kapatid niya! Dalihan mo!" Nung tumatakbo na sila pabalik, pagtingin nila sa likod nila, may malaking itim na aso ang napakabilis na tumatakbo at hinahabol sila nun. Wala na. Alam nilang maaabutan sila pareho. Unang nakalmot doon yung tatay ni Jomar. Pakiramdam niya isang kalmot lang. Pero ang hindi niya alam, napakarami na palang ginawang kalmot sa kanya nun. Nasasalo lang ng kapatid ni Tatang Julio yung iba, kaya hindi niya nararamdaman. Sigaw ng sigaw yung kapatid ni Tatang Julio ng, "Takbo! Takbo! Huwag ka nang lumingon! Bilisan mo na ang takbo!" Kahit hapding-hapdi siya sa mga sugat niya, hindi na niya ininda yun. Kasi mamamatay sila pareho eh. Nung huling lingon niya, kagat-kagat ng malaking itim na aso na yun yung buong braso ng kapatid ni Tatang Julio. Yang kwento na yan, nakailang ulit yung tatay ni Jomar sa pagkwento at habang kinukwento niya yon, makikita mo sa mga mata niyang maluha-luha siya.
Ilang buwan ang lumipas. Naisipan nilang bumalik na sa dati nilang bahay. Burado naman na sa mga isipan nila yung mga takot na dinulot nung dalawang matandang aswang. Naging normal na rin ang takbo ng buhay nila nun. Pero silang magkapatid, hindi na umaalis ng silang dalawa lang. Palagi na silang tatlo ulit. At sa tuwing dadaan sila sa dating bahay ni Mang Omeng, nagsasaboy sila ng asin sa likuran nila para walang makasunod na kahit anong elemento o aswang papauwi sa bahay nila. Ilang taon pa ang lumipas. Hindi na nila nakita pa si Tatang Julio at yung dalawang kapatid nito. Ni labi ng magkakapatid wala rin silang nakita. Tanggap nilang namatay yung magkakapatid na yon para lang matanggal nila kay Jomar yung iniwan sa likuran niya na marka ng aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Parang ilang beses ko nang nabasa o narinig yung tungkol sa mga marka-marka ng aswang. Legit talaga no? Nag-iiwan sila ng mga marka sa mga bibiktimahin nila o yung mga gusto nilang yang gawin. Di ko lang sigurado kung lahat ba ng lahi ng aswang ginagawa yan. Kasi may mga aswang na rekta na kaagad na nang bibiktima Di ba? Lalo pa doon sa mga buntis. Ang nakakalungkot lang sa kwento, tsaka parang bitin, yung nawala yung tatlong manggagamot. Sayang lang, hindi natin narinig kung papaano sila nakipaglaban sa mga yon. Pero, ang lakas talaga ng mga matatandang aswang, no? Kahit sila mamang at tatay Dadoy nga, ilag sa mga yan Pero wala naman ako mahanap na dahilan kung bakit. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.